Yan. So, yun yung Mount Arayat. Super ganda ngayon ng weather. Mainit siya pero malamig yung hangin. Ayan. So, ipapakita ko sa inyo yung view dito ngayon. Hi guys! So for today's video, kakain tayo dito sa Palaisdaan. Palaisdaan ba tawag dito? Ano tawag dito? Oh, Palaisdaan. Bukirin yan. So nandito kami sa place nung tito namin. And dito kami magla-lunch ngayon. Dito kami tatambay for the whole day. And today it's February 21, 22. Habang bakasyon kaya marami-rami kami napupuntahan. So ngayon, ayan, nasa likuran namin yung Mount Arayat. And nagpiprepare na sila ngayon ng pagkain na iluluto or yung ihawin nila for today. And ayun, so today it's a relaxed day. And today it's a Boodle Fight. No diet. Okay, so ayun guys, tingnan natin ang preparasyon nila. Zero! Ayan, so dito sila guys mag-ihaw mamaya. Yan yung ginagamit lang nila, kahoy talaga, hindi siya uling. So puntahan ko muna yung mga nagpe-prepare na mga lulutuin mamaya. Hawak daw. Hawak! Ayan na po yung iihawin natin na tilapia. Ready na siya. Guys, kain na na! Ang mukha ko lang po yun, sabay. Oh, Tyler, no hawak! Oh, kaya lang. Eh? No hawak! Watch ka daw, watch. Oh, no hawak. Hawak. Hi guys. So, hi guys ka dun. Sige, hi guys ka dun. Hi guys. Hi guys ka, dali. Bigyan, Mami. Baliktad, balik ko. Wait lang, huwag mo hawak. Wait.
Ayan guys, so tapos na kaming nagbanding dito sa Magalang. Yan, pauwi na kami and inabot kami ng alas 6. Yan, 6:20 na ng gabi. Yan, so hindi na kami masyado nakapag-vlog kanina kasi super duper busy ang lahat ng tao. Yan, so yan na. Yan, ayan sila, yung pinsan ko, kapatid ko, tita ko. Okay, so yun lang.